Narinig natin ang ikalawang bahagi ng ating ebanghelyo patungkol sa pagpapaalam ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Kung mapapansin ninyo at napakinggan nyo kahapon ang ating ebanghelyo, ang ending ng part ng ating ebanghelyo yesterday was, Amen, Amen, I say to you, you will weep and mourn while the world rejoices. Ngayon, ang ating beginning, ang start ng ating ebanghelyo ay ito rin. Amen, Amen, I say to you, you will weep and mourn while the world rejoices. Kumbaga, si Jesus, paulit-ulit siya ngayon. Paulit-ulit ang bilin ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Bakit? Dahil nakakadama sila ng kalungkutan dahil sa kanyang paglisan. Pero kalaunan, pinapangako niya na ang kagalakan ay kanilang mararanasan. Kaya ano po ang itinuturo sa atin ng Diyos ngayong araw? At times in life, it is okay not to be okay. Normal lang ang malungkot. Our feelings are valid when we are not well. Kaya anong imbitasyon sa atin ngayong araw? Umiyak ka kung gusto mo. Huwag pilitin ng sarili kung hindi talaga masaya. Huwag maiinis sa sarili kung hindi ka talaga okay. Kung gusto mong umiyak dahil malungkot ka, umiyak ka. Kung gusto mong magmukmuk muna, magmukmuk ka muna ng sandali. Walang masama ang pagiging hindi okay. It is okay not to be okay. Pero baka mapasabi ang ilan sa atin dito na baka ang babaw naman ng pananampalataya ng isang tao kung siya'y umiiyak. Kulang siguro yung pananampalataya nito. Kulang sigurong tiwala nito sa Diyos. Baka ang ilan masabi sa atin, yung mga disipulo ni Jesus, sobrang babaw naman ang kanilang pananampalataya na dapat wala silang karapatan na malungkot. Many people believe if they have faith, they should not grieve. But it is not the case. Faith can be component of loss and grief. Ang kalungkutan at pighati ay parte ng paglago ng ating pananampalataya. So, dearly beloved, we can have faith and still feel sad. Hayaan nyo lang po na madama ang kalungkutan dahil ang Diyos, kalaunan, ang magbibigay sa atin ng tunay na ligaya. Dearly beloved, it is okay not to be okay. For this, we pray. Dearest Lord, be with us in our sorrows. Be with us also in our joys, now and forever. Amen.